Mahilig ka ba sa sunflowers? Mahilig ka ba sa mga bulaklak? Isa lamang ito sa mga example sa mga bulaklak na makikita natin na napakaganda at gusto ng mga tao na puntahan kung saan yan ang mga locations ng mga nasabing bulaklak. Dahil ito ay makapasigla ng tao at saka iba ba talaga mga flowers lovers. Tulad ng nanay ko, si Mama Midyong, 81 years old, at ang anak ko na si Megan, 8 years old. Silang dalawa, nanood, nagpasyal, nagpa-picture sa harap, sa likod ng mga sunflowers, guys. Pero isa lang to sa mga na-example natin dahil ang anak kong isa namang anak ko na si Dhaynn Guden ay mahilig din sa mga bulaklak. May mga collection siya. Ang iba, mga kilala niya ang mga pangalan. Ang iba namang mga bulaklak, hindi niya kilala. Ini-explain niya ito, ang mga mahal niyang bulaklak, collected niya in Bisaya, guys. Pero bago ang lahat, dito muna tayo. Additional Palmera, kani kay succulents, then kani kay lucky bamboo, kani kay rubber plant, kana kay kataka, and then succulents, then kani kay buto ko ilan ba sa gibutan sa tubig. Yan pa dyan, spider plant, spider, hanging na siya. Kani siya kay jade plant, kani po, kani siya kay kalipay, kana siya happiness, happiness, yan kani siya kay kailani. Pinangay rin na kani siya kay Queen of the Night, baguhay pa ni. Ang kani siya kay Pukaila, kani kay Pukaila, kanapod, kani kay Mayana, then kani siya kay Kaladyum, kani pod siya Kaladyum, kani pod, ana, so yan ani ang daghan, lips Kaladyum, kani kay Pukaila, kay Kaladyum, yan kani siya kay bamboo, kana siya kay wave of love or rainforest, yan kani siya kay aglonema, kani siya kay kuan manaw, kani siya kay Hukaila, kana kay monstera, radium, aglonema, Hukaila, sinipod, cactus, siya kay potos, Hukaila, Mayana, putos, kani siya kay ground orchid, butterfly, Buwak, butterfly, siya kay putos, tricolors na dwarf, na Kaladyum, spider plant, na Hukaila, Buwak ni siya pink, kana pod mga hanging, kana pod hanging, na mga photos, kini kay golden photos, kani siya kay Hukaila, kani siya kay dwarf nga snake plant, then Mayana,
dwarf pod ng snake plant. Then kani siya kay makukaila. Kani siya kay makukaila pod na. Kani siya kay makukaila. Kani kay mayana. Mayana. Snake plant ni siya. Kani pod snake plant kana pod na snake plant na sila na diri nga line kay mga snake plants. Kani po siya snake plant kani ko pailana na snake plants. Kani siya kay kaila pero siya dahon. Yeah. Kani siya kay mo siya kaladium. Kana siya po na kaila. Siya kay kaila. Nice. Ito siya. Na nice. Ano ka? Kailaan ni. Siya kaila. Kaladium. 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 Snake plant. Kaladium. Agla ni ma. So, kaila na. Kan siya kay Miyana. Kaila. Miyana. Diba? Na siya. Kaila. Kani kay siya welcome plant. Na. Kani kay kaila po na gyud. Kana siya kay kaila na. Then gituyokan ako siya sa kuan lubi. Na coconut. Kini kay mamulak ni siya og pink. Tarang bulak. Kita na. Diyon kani kay kaladium. Parihara na atong sa na. Kani siya kay bago na. Kani siya kay mamulak ni siya. Kana pa mga mayana. Snake plant. Nice siya. Siya kay namulak siya og pink. Siya kay mamulak ni siya og white. Welcome plant. Welcome plants. Yan, kana siya kay money oy. Yan na. Money maker. Yan na.